Yan, ang pasalubong ng tiligayang tilapia. Oh, may anak pa. Oo, naharap nung pag-uwi, nung pag-alis ko, kaliliit pa. Ayun po, kita ba sa tip? Ayun, pag-uwi ko, naharbisan na. Ano na? Wow, sarap. And George. Wow. Hello po mga ka-dragon. Ayan, today is another day. Another vlog tayo dito sa tindahan. Nag-open kami today guys kasi sayang naman yung araw. Kasi tatambay din naman kami dito. So, mag-open na rin tayo. Sayang ang benta. Yan ang aming buena mano, si Sexy. Si Abang, takot na takot mag-video. Ayan. Kahit walang pasok guys, mag-open tayo ngayon. Mag-ihaw-ihaw rin tayo ng tilapia dito mamaya guys. Yung dala ni Ate Joanne, ang lalaking tilapia. Tapos may nadaanan kaming bulaklak guys. Yung kalabasa look, sobrang sarap. Ayan. Pero wala pa sila kasi dumaan sila sa sibuyasan. Ayan, maya-maya andito na rin sila. Ha? Kaya nga kalakas. Baka nagdapaan yung sibuyas. Kamusta naman yung naumante? Masakit pa rin. Itong masakit sa akin, no? Batok. Kapon guys, ang tiligaya tulog. Na naginip. Nahulog sa upuan. Ito kasakit nga itong Na yung kanyang noo doon sa may kawayan, sa may sahig doon sa kubo. itong buto ko. Doon kasi siya natulog sa may upuan. Eh pagbaliktad diyan ganun nahulog siya. Nagulat ako sa sigaw ni Kristen. Parang hindi ako makabangon sa akin eh. Makaupaw sa akin ko ni masakit. Tumama yung mo, ilong, tsaka noo. Madanagan at tagilid ng ilong. Ang ganyan, no? Ganyan. Yung paritoke ka na. Ayan guys, ito yung dala ni Ate Joanne na tilapia. Oh. Wow! Ilang piraso lang pero puno na tong buwan. Pero nabawasan na namin ito. Mura kasi ang tilapia din sa kanila eh. Ayan na sila. Ayan na si Jede. Si Jede. Hindi natumba? Lakas ng ulan kahapon eh. Nantok na. Ito pa na? Wow, ang sarap niyan. Bulak-bulak ng kalabasa. Magdinigding tayo. Utang na loob. Iangat mo. Hindi ka binilhan ng padala mong hipon, antay? Wala. Mahal din. Mahal din ang hipon. Yan, ang pasalubong ng tiligayang tilapia. Oh, may anak pa. May anak pang dalawa. Ay, antay, makabinat man yan. Ako, hindi ka pwede. Bala na, kung mabinat, sabihin mo na naman. Ay, no! Si Yang guys, andon sa barrio. Yan, may bagong si JD Yayo. Tit Kuya Cha. Yayo. Yung kabila. Ano? Ayan guys, special tayo dito sa ating gulayan. May bunga na tong kamatis.
Oh, nagatumbahan pa din. Ay, katab! May uod nga daw yang pag ganyan. Kung maraming dumay kami. Yung puno niya, yung loob. Na, nagdagkala rin eh. Tusin na natin. Kailangan ma-sprayan to. Hindi pa na-sprayan. Isang beses pa lang yon. Kanino ko nag-spray? Kang Tune. Ito nga, oh, mayroon na siya. Ipin natin itong buwan. At kami perdin lang akalan yun. Tignan mo nga, nakaharbisan nung pag-uwi, nung pag-alis ko, kaliliit pa. Ayun pa, kataba sa puno. Ngayon, pag-uwi ko, naharbisan na. Hala kayo, kitang lang. Oh. Ngayon, ang tingin ko taba. Ante, baka may magugot ka pa dyan sa kalabasa. Ito taba ng kunya eh. Maganda kasi ang lupa eh. Maganda tong sili, oh. Kataba ang bunga. Ayun eh. Katataba. Sarap pang ano to, Caldereta. kaldereta at saka minudo. Pwede rin lagyan ng lumpia, pwede rin lagyan ng lumpia. Kaya nga. Hindi maliit yung kwan, yung pasdok. Dapat ano, malaki talaga. Itong turo guys, oh. Puro turo pala to, hindi panigang. Sarap ako, gusto ng ano, Ang ano, tinula. sabay-sabay ang mag-ginawa. Pang sinala. Itong ating okra, gabulaklak pa lang. Ay, ito baka may bunga na. Nay. Maliliit pa. Batang kan natin. Nay, ba't namatay ito ay oh? Kalaki na eh. Paanong hindi uudin ang sukal-sukal? Kung ano man na yun. Agpay sumat, nagsukal gamin. Madi mo masango nga dalusan.
Kaya nga, ang gaganda ng gabi, oh. Dapat pala, ante, binunot mo na yung kwan doon. Wala, may bunga tong ano, oh. Labasa, mayroon labasa. Saluyot ang te. Ito, saluyot. Dito yung mga dahon yun, di. Kinikilat na. Kung na lang. Yung magdala lang tayo pala, i-call natin yung lugar dito, oh. Sabayin yung business. Kung kailan niya, tabunin pa natin yung kanto. Ito na ang kunin natin yung lupa niya. Ito pa yun sa luyo. Parang hindi tayo magdamaw. Kompleto Ricados. Hindi nagpulan, nagadunala nga sa luyo na niya. Ang tubo. Do. Sino? Nagsunuga. Alam mo yan? Talagang kung may tinanim ka, mayroon kang anihin. Talaga yun. Ito po. Sarap ito. Talagang tsaga-tsaga na. Ay, mga sili. Masarap. Pag naghinog yan lahat eh. Kaya kadali pang turtaw. Magturta ka na, Cha. Nalayin sa mami. Ginagagas nga. Kaya nga. Hindi kayo mo nagpa-explain ko. Kaya nga. Ano yung binigay lang eh? Diyan pa. Tubig oh, Char. Ay, iba may kon na rin. Paktampi may saluyo. Kompleto, may bulaklak, may talbos, may bunga. Kalabasa. Punta na sa mga kalabasa. Gabi na na. Hangga? Yung pasawa na sana. Bunga na, doon nakaasawa na. Dito pa din magkauha. Walang bunga. Mayroon? Mga liliit pa lang. Yung ukra naman, nagbabulaklakan pa lang. Ha? Mga kamates. Okay. Ah, nagakuan, kaliliit yung gawa natin kuan, pasdok. Kaya nga ito sa mabal mo. Meron pang ginili ng pasdo. Dapat malalaki. Palaki yung pala tilapia. Ano? Basili na eh. Hindi na tilapia yan eh. Grasa. May ulo niya oh. Pero yan, masarap isigang. Tapos sipsipan mo, punay yard. Isigang mo sa miso kaya yung ulo niya. May miso dyan. Para may sabaw din. Higop sabaw. Yan, may katuwang na si Kuya Joby maggawa-gawa. Hala, gawan nila ng tree house. May mayat na nun magdilit. Adda ko May kayat ni Danny Boy ta agmamam. Tangataw. Ayan guys, yung ating mga kagulayan, mayroon pa doon. Di pa nahugasan. Yan, magsisigang din tayo guys. Ayan. Higop sabaw yan. Ayan guys, isigang natin yung ulo ng tilapia. Iba pa yung ihaw. Sarap. Lola. Tita. Kailan yung kaluha mo? Huwag mo na sa amin kinain ko. Who's that? Lola. Lola. Tita. Who's that? Tita. Tita. I know. So ayan mga ka-dragon, yan, dahil kakauwi ko lang, yan, pagluluto natin sila ng sinigang na ulo ng tilapia. Ayan, babawi tayo guys dahil isang buwan din yata akong
absent dito sa tindahan. Pagluluto natin sila ng masarap na pananghalian. Buti na lang nakapag-uwi ako ng tilapia. Mas marami sana yung naiuwi ko. Kaya lang nag-commute lang kami. Ang hirap magbit-bit. Hindi na sunay. Higup sa bawa. Kasimot ni Tita Ligaya. Kagagaling sa sakit pala. Masarap to pang higup. Sabaw. Ito na ating inabraw din ang daw po na may sanga kwangkag kasirulan. Wala pa yung bulaklak guys. Ito talaga ang unang maubos talaga lalo si hindi pasing pa nagluto talaga. Wow, sarap naman ng torta ni Kuratya. Sato, fresh na fresh. Talagang dalawa yung binili at siguradong kulang ang isang pirasong isang taling kalabasa. Kala mo kung magkain, kadami. Wala pa kami 10. Ilagay mo yan, kasarap yun Wow, sarap. Muna yan, George. Isa pa. Sige. Sige, mangagat ka pa. Mangagat ka pa. Hindi po sa bilas ko. Cha. Truck. Truck. Cha. Ayaw niya. Wala na. Aray ko! Yan. Okay, kagat. Tapos makala mo ha? Diretso, di tulad ng bus. Huwag mo kasi hinahin na ba? Hihila ba naman eh? Kagat ulit, kagat. Kagat. Baka masuka eh. Kagat. Kasi marami pa yay! Kagat pa? Kagat? Wala na. Wala na. Hindi nakagat. Wala na? Wala na. Babaho si Madonna. Jonas yung... Fun and George. Wow. So, Okay. Yung stand nga ng cellphone ko kanina, ilagay ko to para makakain. cheat day na naman guys. Pero okay lang, healthy naman yung kakainin natin. Walang pork. Isda lang at gulay. Oh, kalaki ng ulo Yung nakuha ko kahapon. Uwa, puro ulo. Uluhan. Ang katawan. Okay. Kakain tayo. Okay guys, kainan na! Ang sarap ng ating ulam. Kain na. Ito talaga yung miss na miss ko guys. Saan dyan yung gusto ninyong kainin mga ka-dragon? Plapla ne. Nagatid daw. Plapla mo lang. Lagi masan. Nakakahiya naman dito sa mga pero guys, proud ako sa inyo kasi nakasurvive kayo ng 1 month. Yay! O, diba? Nakayanan, diba? kahit nagkasakit sila yan. O, diba nakasurvive sila? Kaya nyo naman pala mga ka-dragon. O, kaya pala nila magluto kahit wala ako. O, diba? Uy! Pero talaga, kahit nandun ako sa amin, yung isip ko talaga nandito. Ay na, ano kayong lutuin nila?
Yung kasalukuyang ka puro pizza to. Oo, sabi ko, sino kayang magluto? Ganon. Yung nasa isip ko. May Mabisinan na eh. Mabisinanan ni Kuarugan na eh. gusto kaya tayo ng mga teacher. Yung gulay. Anak, kailan ka ding lume? Lume. Ano yung in-order? Diyan yung in-order na tapos nalaman na ikaw magluto, kinancel nila? Punay na rin. Baka hindi nyo pa natikman yung lomi ko, kamo sana eh. Meron, may naluto pala kami. Di ba? Nakasurvive sila guys. Punin guys, ang game mas mga nay. Hala kayo na eh. Hala, malipatan na bag. Ay. Talaga. Sige, mag-video na lang ako. Total, naipapas ko na rin magkain ng tilapia. Anyhow. Yan, kain tayo mga ka-dragon. Hoy, kain. Kain po tayo. Kaya mga ka-dragon. Mangan. Ay magkain na. Mangan George. Kain din pala si JD, hindi na kasama. Dapat natulog ako kanina pa eh. No. Gawin na po. Dili asubo pa oh. Ito pa napnap. Dili. Sarap ng gulay, sarilong. Ay panood na isla. Saan ba yun? Nangingiruar ko yung tatanong ko man. Ba't kuminigil ko? Load muna kami ah. Wala mo naman po. Di ulam oh! Ay, iniga mo. No. Dito kasi oh. Ayun, itong sabaw, maghihigop ka ng sabaw. Sakit ka pa. Baka mamaya magsuhog ka na ng terapya. Robot ako. Bilisan mo sa Ay, nakasensip na ako na. Ay! Kasi isabaw niya na naman yung Yung po. may dalang baso. Ayaw yung ulo ng paan ito. Ito. Sakit sila ko ng ulo. Lugo ka kapin din ko ah. Kaya nga. Hindi nakabanhiit. Meron pa. Hindi, yung kwan. Ganun Hindi ko kayang panin malaki ang Siguro sinig. man na kwan yun. Sirok balang sa kwa na pudo. Hindi ka pa di ko nalawang. Kasi totoo yun. Kasi yung nakaraan mo tayo walang maglabas. Panlanikan ko di baso. Pero inihaw. Hindi. Yung bilhin nila makamit ko. Babalik. Ano yun? Hindi mamaya. Kung ito mag-una. Ano yun? May mga artista na yung Perfect.